Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin na welcome sa programa ang Bicol Connection. Aldaw kita ngon ni Nobyembre 1, Monday. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Udaki opisinang 1 sa mga pampublikong opisina. Depende man sa mga pribado kung an magralaog with pay or double pay. All Saints Day, All Souls Day. Kuta na kung mayong COVID-19 pandemic, mataong maray sa simenteryo. Maaralamay ang mga tao. Bantay sarado po kan mga pulis, IATF, local, sa tuyang kanya-kanyang munisipyo, syudad, na pinagbabawal na maray na magralaog sa mga simenteryo at mga tao. Bawal ang lamay. Sa laog na sana kanharong, mga radyi, si mga nagpamisa, magharanda, pwede man sa laog kanharong, pamilya lang po. Hoy, bawal pa manggirarepan tiripon-tipon kaya. Sa lado technical, Engineer Charlie Binobra. Sa information si si Rodel Cesar, gwapitong maray si Rodel Cesar pag nakasulot kan sa iyang uniforme, pambira ata. Di palito na ning silpong ko idol, nahulog pa. Ata karak na lalong nagbarak ay pangyayaring buhay na gusto na kaya ribayan, Hello, ako po si Monica Piriki Canli Masol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig o madood sa RPN DZKI. Salamat kay Irmana nga Monica Piriki sa mga suporta ka na sa iyang pamilya. Talagang pirmi man na yaon ang pagsuporta sa mga programa kan RPN DZKI. Oy bayaw, Cristoforos, my brother-in-law, one of my handsome brother-in-law, also watching, listening. Thank you so much. And also to my beautiful sister, Monica Piriki. In regards to my nephew, also handsome nephew, Nicolas Pirikis of Limassol, Cyprus. Thank you so much. Garo amay na marayaan na sa tuyang Ace and Ace reporter, Ace announcer kan RPN DZKI, si karondang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Duman pa lang sa transmitter side, yaon duman si Engineer Joanner Dibilla, asin ang sa tuyang maskuladong PSG, si Jim Guanzon. Salamat. Kinda Engineer Joar Malnegro and Engineer Mel Estalio, kanasin in Philippines, RPN, Radio Philippines Network Incorporated. Nagpasyal sila sa atin dito sa ating station para lalong palakasin, pagandahin ang buga ng ating TV
CNN TV 10. 10 tayo ngayon, ano pare? Channel tayo 10, ano, di ba? At ang ating 1332 kHz AM band and Iriga City. At tayo naman ay napapakinggan sa buong mundo through live streaming, YouTube at Facebook page ng RPNDCKI, sa website at sa mga transistor radio. Kaya maraming salamat sa ating department head officials ng RPN Manila at CNN Philippines dahil lalong pinalakas ang ating signal sa radio at sa TV ng CNN na napapanood lagi, ano. At lalong-lalo na kako mag-ieleksyon. Ang bakbakan ngayon sa kampanyahan hindi naman talaga face-to-face dahil may pandemic tayo. So sa social media at sa TV and radio station. Diyan natin mapapakinggan, maririnig, mapapanood yung mga platform of government ng ating mga magiging kandidato. So, nasa line ngayon, Karondang Philip Barasina, maray na ramrag ka nimo, iluog mo. Salamat, Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Oy, Lip. Mukhang nananagalog ka ngayon Oy, Lip, kilala mo ba yung napapabalitang isang punong barangay na naaksidente daw at tumagilid yung sasakyan at may kasama? Kilala. Kung sa kilala. Kumusta naman? Medyo nag-aalala ang kanyang mga supporters at mga kapamilya. Sana daw wala namang nangyaring masama. Sana daw ay hindi naman nasaktan o nasugatan. Di ko na yon inaalam dahil delikado. Hindi mo ba pwedeng interviewin ang kanilang mga kasamaan sa barangay, council, kung kumusta naman ang kalagayan? Ay kung sa barangay, ewan ko lang kung may magsalita dyan. Mahirap na. Baka kalagin tayo ngayon. Ikaw Araw kasi ang ng alam mo, Santo. saging ng saba ang kinakalag pag dumarating na ang November 1. Kung Araw hindi ng mga kamuting santo, kahoy, delikado. kamote o yung saging na saba para gawing linubak. Kinukuha ko lang ngayon, iniingatan ko lang yung mga santo, baka yon ang mga sa atin ngayon pag nag-interview tayo tungkol sa isang punong barangay dito sa lungsod ng Iriga na aksidente. Oy, paring Philip, ang nakikita mo ba at nakikita ko parehas lang na mga IATF local, PNP at barangay official ang nakikita natin na nagbabantay ngayon. Sarado, bantay sarado yung mga sementeryo. Ang ibang nakikita ko lang dyan, si Pinsan Edgar. Ay, oo nga. Yun ang naiibang nakikita ko. Si paring Edgar Mimay Palakako, ang gandang lalaki pag nakasuot ng kanyang uniforme sa Philippine Navy. Oo, kuwan, maskulado. Tapos yung Ang tindig niya. talagang parang lumbud pang maray. Breast out at stomach in. Oo, stomach in. Yan. Talagang itsura ni Aldrin Lee. Napakakinang ng kanyang sapatos. Oo, kaya bagay na bagay sa checkpoint. Bagay na bagay. Pero sila pala, wala namang sahod dyan. Libre pala yung serbisyo nila. Parang Mga considered as volunteer. volunteer. Mga frontliners din sila. Kaya paabutan natin siya ng pagbati, ng pasasalamat dahil na isa siya sa bayani ng ating frontliner. Oo, kasama na dyan si Aldrin Lee. Ay, ganun din. Si Aldrin, nakita mo ba yung Oo, suot niya bayani rin na rin yun. pang Philippine Army? Oo, talagang pati sombrero, pang Philippine Army. Oy, ang tindig man ni Aldrin talagang napaka-smart rin, ano? Katulad ni Edgar Mimay. Oo. Ang tawag sa kanila, Parang mga... si General Bato. Oo. Pag nagpakalbo si Aldrin Lee, parang si General Bato. Oo nga. Ang tawag sa kanila, mga reservist. Reservist, then kung mayroong mga ganitong occasion, volunteer. Ikaw, considered ka rin na Mga- reservist, di ba? Herwick. Di ba reservist ka rin? Oo. Hindi, ba't hindi ka nag-active? Kuwan lang, dito lang ako sa radyo, tama na yan.
Lahat naman At tayo, least, mga kuha naman reservist. tayo dito sa radyo, public service. Pero malaki kasi ang tiyan mo, parang hindi ka bagay magsuot ng uniforme. Sabi nga ni Bishop Purulpo, lumalaki na yung tiyan mo. Sabi ko, ipapasuntok ko to kay Joris. Para lumilit. Ang kamukha kamo ni Jis Lapid. Oo. Kaya lang, wag lang loko-loko. Itong ating signal, itong sinasabing interference perimeter, parang napapasok ng jumper. Oo nga. Bakit kaya? Ito nga ang pinapaabot ko kay Engineer Joar Ay, paalis na Malnegro. sila. Papunta na silang, balik na silang Maynila. Sana nakikinig Kaya sila pala, ngayon. nagluloko na naman yung IP dahil paalis na si Sir Joar. Kaninang nandito, maayos ang natin, signal. Ay, mangyayaring buhay. Hindi kaya yung kamay mo ay grounded? Hindi naman. Okay. Kaya lang may mga oras, pagkakataon, panahon na pumapasok yung jumper sa IP. Ano kaya yun? Bakit kaya ganun? Ayan ang pinagtataka ko dito sa IP ito. Hanggang ngayon, di maalis yung aliens. Baka mayroon nakakapasok dyan Parang minsan na kaluluwa. virus. Parang virus. Akala ko kaluluwa. Mahirap din tayong bisitahin ng mga kaluluwa. Kayuhan niyang mga buhay, ayaw niyong magbisita man lang sa aming mga patay. Kailangan kaming mga Yan ang patay problema ngayon. ang siyang magbahay-bahay para bisitahin kayo. Ngayon, araw pa ng mga santo. Bukas kaluluwa. Mabuti pa yung araw. Mainit pa. Mainit ang araw. Kung minsan pag araw ng mga kaluluwa, talagang lumuluwa yung Saka langit. parang umiiyak ang langit, maulan. Oo, umuulan. Pero ngayon, parang Mainit. relax lang dahil di naman kasi natutulag yung mga kaluluwa. Pag maraming tao kasi sa sementeryo, parang bulabog din yung mga, nabubulabog yung mga kaluluwa. Correct. Ikaw, nagpamisa ka na ba sa mga mahal mo sa buhay? Nagpalinis oo. ka ba ng Binigay ko na. litso? Binigay ko na doon sa backup ni Father. Nagsindi ka na ng kandila at nagdala ka na ng Hindi bulaklak? pa, dahil di makakapasok. Oo nga, Sa bahay lang ako nagsisindi ng kandila. Noong Pag mga nag-aapat- panahon ng pinapayagan pa yung mga buhay sa mga sementeryo, dalawang binabantayan, buhay at patay. Pag nag-aapag lang ako nag-aalay ng kandila, yung nag-aalay baga ng mga pagkain. Oo nga, kinakain mga niya ng mga kaluluwa. kaluluwa, simpre. Oo, saka umiinom din daw yan, nagmamama. Tapos, Uy, kumusta nga pala kay Anjo Monghi Trinidad? Kandidato raw. sino? Anong pangalan? Si Anjo Trinidad. Akala ko, Anjo Uliana. Ay, anak to ni dating Vice Governor Attorney Trinidad. Ang pangalan niya, Anjo Trinidad. Anjo Trinidad. Saan ba siya nag-file ng COC? Dito sa Iriga. Ano bang tatakbuhan niyang posisyon? City Councilor din. Anjo Independent. Trinidad. Ano ba ang qualification niya bilang aplikante sa atin? One lang, simple lang naman. Ano siya? Businessman. Negosyante? Ano pa? Basta negosyante yung kanyang asawa, nagtitinda ng pinya. Tapos, ano ba? Law graduate ba siya? Commerce graduate? Anong pinagtapusan niya? Tapos din siya ng college. With pleasing personality rin ba? Yan ang di ko alam. Ano ba ang kanyang platform of government? Mayroon ba siyang Alisin dalang yung mga- platform of government? Eh, Ano bang serbisyong ang alam ibibigay ko- sa atin? Palaging kuwan yan, galit sa mga gumagawa ng mali. Garo pa lang siya si Duterte, si Pangulong Duterte. Parang Galit ganun. sa mga may Galit sa mga mga kurap. malukong ginagawa. Galit sa kurap, galit sa mga adik. Sa mga paramama. Hindi siya galit. Ay, papagalitan siya ni Papa niya. Wag Oo. na wag siyang magagalit sa Tuwan-tuwa mga siya nagmamama. paramama.
Oo. Oo, yung mga nagnganganga, tuwang-tuwa si Anjo. Kasi sabi ng iba, yung mga ibang nagnganganga, ginagawang pula ang ating kalsada. Dahil katutup Akala ka. ko ginagawa chewing gum. Oy, katutup ka kaya baga simbri, naiba ang kulay ng ating kalsada. Pero ako nagtataka rin doon sa mga Bakit? paramama dahil nagugustuhan sila ng mga babae. Ano naman ang Yan ang nagugustuhan? pinagtataka ko. Parang may anting yung Mama mo. minamama. Oh, Ay, baka pag nalasahan yung Iba ginanga siguro ang na lasa. minama, Oo, ng mama. baka matamis. Baka matamis at parang nakakagayuma. O saka baka parang may magnet. Ako ayaw ko nang Dahil magmama. parang chewing gum. Ayaw ko nang magmama kasi ako'y nalasing at nanghina. Para akong linagnat ng isang araw. Ang gamot daw niyan, simple lang. Ano? Yung ginanga mo, ipahid mo dyan sa yung sa baba ng tainga mo. Sa baba ng tenga, sa may Oo, itong malambot. ilalim. Ako mga tugang, buo na ko magmama. Nagiramdaman ko si Manoy earning na monedero. Ay hindi ako kaito kan Soprapids. Sige akong booking kan mga pambawg sa mga manok, urig. Digdi sa iriga, dyan si Manoy na ering na diyan nga Joy, mag-isna kita. Uli ko kanong isnakan, may maamun pa ito na paturog ako duman sa butaka. Ibanan mati ko, ginaganot akong malilipot. Dahil ko na maintindihan ng mati ko, sobra pa sa naburat niya ako Manoy. Uni nga yung ulo ng turog-turogin ako. Pag mata ko, painom mong tulos kong magnaw na tubig. Mauli na niya ako dahil ako mabuking. Nagsasara saya ko. Pagkaray ako kan mo na yung lip, dahil nalaman ko maurot-turog. Ako na testing ko naman yan, kundi habo ko naman. Payitan ng mo luyan mga tuhod ko. Dahil yan, paghiling ko pati sa kinaban, nag-iikot na. At ang pagiling ko kan 10 pesos, pisitas na sana. Pero maiba tabi kita karon dang Joey. Saan kita? Napitini Saan ba mga tayo pupunta? Online. Saan ba tayo Sa mga pupunta? online business. Saan? Ano yun? Ining sa social media baga, mga online na Business. online items, business. Ano naman yun? Ang iba, totoo ang iba. Fake. Problema kay ni, pag dineliver na an item na in-order mo sa online, mayo nga ning official receipt, pigre-rebayan ninda an item na pig-order mo. Bakit kasi nag-order pa sila online na pwede naman silang bumili dyan sa mga department store, mga mall? Hindi, naghahanap din kasi yung ibang mga netizen na mura. Tapos yung iba baga dyan, kung ano-anong mga pakulo, may one take one daw. Buy one, take Yung one. isa sira. Buy one, take two. Oo, yung buy one take one, yung take one na isa, sira. Nako. Kaya di mo naman pwedeng Sa uli. ibalik. Pero may nakalagay, pwedeng palitan. Meron ngang food chain na nag-react dahil yung pangalan ng kanilang establishment nagamit pa nung sa online na may nag-order ng chicken, fried chicken, ang dineliver. Pero nitong tuwalya. Yan ang problema nga dyan. Maraming manluloko sa online business May ngayon. nag-order daw sa online ng computer or laptop ang i-deliver. Hindi naman computer, kundi mga basahan.